Hi guys, my name is Kat and welcome to my channel. This is my version of doing makeup or doing, correct me if I'm wrong. And I'm going to share with you how I created this look. We're going to prep our skin and I'm using Pond's for my face and Nivea for my lips. Nakapaglagay na ako kanina ng moisturizer after ko maligo, pero maglalagay pa rin ako. Nakafocus sa center ng mukha tsaka sa under eye. And then Nivea para sa ating lips. Ang una natin gagawin is kilay. I'm using this product from Bia. Gusto ko lang i-share na kakatrim ko lang din ng kilay. Kaya sa part na to, I think hindi ko na kailangan ng eyebrow gel kasi lagi akong gumagamit nun. Tapos using this product from Bia, gumagawa lang ako ng mga strokes na parang buhok, parang kilay. Doon naman sa gitna ng kilay, finifill ko lang yung gaps. Tapos, doon naman sa outer part, naglalagay ako ng outline para malinis tignan. Yung medyo sharp but in a natural way. And now I'm going to use this eye primer from Essence. Itong eye primer ko, medyo peachy siya. Siya na din yung gagamitin kong pang color correct. Actually guys, yung consistency ng eye primer, maganda rin siyang gamitin sa under eye kasi yung mga wrinkles, lalo ako, ang dami kong lines, nakakatulong siya na hindi mag-crease. I suggest na itry nyo to. Kahit anong eye primer, magwo-work din siya sa under eye. I am now using a flat brush para linisin yung paligid ng kilay natin. Take your time doing this process para malinis talaga yung details ng makeup natin. I am going to use a concealer brush para i-blend yung ating eye primer. Pag brush yung ginagamit nating pang blend to any liquid product, nakakatulong siya na magstay yung coverage. Tapos, nag-add din ako ng konti sa may parting cheekbone. Kasi ang dami kong blemishes. Hindi ko na to iseset. Hayaan ko lang siyang matuyo. And we're now going to proceed sa ating eyeshadow. And I'm using Flax by ECN Co para sa ating transition shade. We're now going to use a blending brush para i-contour tong eyelid natin. Sa paggawa ng process na to guys, kung pigmented yung eyeshadow na gagamitin ninyo, like me, kahit light color siya, unti-unti lang din yung pagdidip para hindi mag-chunky. At kung gusto nyo pang linawan yung kulay ng ating transition shade, unti-unti lang nating i-build. Tapos more blend para smooth yung details ng ating mata. I am now using Clay by ECN Co para sa ating second eyeshadow. Gagamit pa rin tayo ng blending brush, same nung una pero mas maliit ng kaunti. Sa part na to, circular motion yung gagawin natin para smooth yung details ng mata natin. Meron akong tip, if you're going to buy a blending brush, tignan nyo siya sa pinaka-top. At kapag bilog yung shape niya, perfect to pang blending brush. Meron kasing mga blending brush na angular or medyo pahaba. Maganda din naman yon pang blending. Pero pag sa ganitong part, mas maganda talaga yung mga blending brush na bilog yung shape. Like what we did sa transition shade, i-build lang din natin yung second eyeshadow na ilalagay natin. Unti-unti lang din yung pag-build up. More blend. Para sa darkest shade, I am now using Carob by ECN Co. Sa part na to, ang gamit ko naman na brush is para siyang pencil. Ito yung ginamit ko kasi sa part na to, nagbe-blend ako at the same time, ginagawa ko siyang pahaba. Sa process na to, mag-umpisa tayo sa gitna ng mata, palabas, para tayong gumagawa ng wing eyeliner.
We are now going to switch dun sa second brush na ginamit natin. Kasi yung darkest eyeshadow, biblend natin siya doon sa second eyeshadow na ginamit natin. And take your time guys, para maging smooth yung transition ng tatlong kulay. After blending ng tatlong kulay, nag-add ako ng darkest eyeshadow dun sa gilid ng mata para akong gumagawa ng V-line. For our eyeliner, I'm going to use Pink Flash in the shade B01. Naglagay na ako nito before glitters kasi gusto ko na siyang lagyan ng outline. Gusto kong makita kung hanggang saan yung hangganan ng eyeshadow. This is optional. Pwede niyong unahin yung glitters. Yung paglalagay natin is i-extend natin yung wing nito palabas. And I suggest na huwag pataas yung gawin natin na wing eyeliner. Pahaba lang. Isunod lang natin dun sa shape ng mata. Then i-extend natin to. Since ang purpose nung paglagay ko ng eyeliner is to outline din, nag-start na lang muna ako sa gitna. Kasi later maglalagay pa tayo ng glitters. And yung una nating ilalagay is a bit darker glitter, and this is Fetish by Easy & Co. Using our finger, naglalagay ako dun sa gitna muna, tapos unti-unti ko siyang i-build. Iiwasan nating malagyan yung gilid ng mata, para kitang-kita yung details ng blending. After this one, I'm going to use Moonlight by Easy & Co. Lalagay natin siya sa inner part ng mata, pero hindi sa tear duct, doon lang sa inner part. I highly recommend yung mga glitter sa Easy & Co. kasi worth it talaga siya. Para sa pinaka-last na glitter, I'm going to use Supernova by Easy & Co. Lalagyan natin sa part na to yung tear duct pataas. Yung part na may transition shade, lalagyan natin siya, susundan natin. And unlike dun sa edges ng mata na iniiwasan nating lagyan, ito namang part na to, yun talaga yung goal. Ipapatong natin yung glitters doon sa transition shade. Then, konting linis lang using the first blending brush. We are now going to put eyeliner doon sa unahang part ng mata. I highly suggest na hanggat kaya yung manipis tong part na to, ganun na yung gawin natin. Ako, favorite ko tong liquid pen ng Pink Flash kasi kuhang-kuha niya yung nipis na gusto ko. For our foundation, I'm going to use FS in the shades Golden and Ecru. I always blend these two products, pero sa part na to, uunahin ko yung Ecru, yung lightest shade, to brighten the center of our face. Tapos mag-switch na ako sa sponge para i-blend yung ating foundation. And now, using a flat brush, lilinisin natin tong sa part ng eyeliner. And itong detail na to is to open our eyes. Once done cleaning the edges, switch na tayo sa sponge para i-blend to. Ito na yung part na paghahaluin natin yung Golden and Ecru. Ito na yung foundation na dapat mag-match sa skin natin. Guys, medyo nag-iiba yung ilaw. Nasa tapat kasi ako ng bintana. Minsan biglang araw, minsan medyo hindi. Gamit na tayo ngayon ng sponge para i-blend yung ating foundation. After this, magko-concealer na tayo and I'm using this product from Wet n Wild. Medyo light to, but it's fine. Yun kasi yung goal, para may spotlight effect. Hahayaan ko lang muna siya ng ganyan hanggang sa matuyo. While waiting, contour muna tayo and I'm using Eclipse by Easy & Co.
Hindi pa nakaset yung base natin. So, dahan-dahan lang. Unti-unti lang nating i-build tong kulay ng ating contour. Build lang natin unti-unti by tapping motion. Kasi pag ginlide natin to or circular motion, magpapatch siya. At may tendency na lumaki yung shadow sa mukha natin. After contour, babalikan na natin yung concealer. I think medyo dry na siya. Now, I'm going to use my concealer brush. Dahan-dahan lang. Tapping motion lang din. Kasi pag siniwipe ko, baka magkaroon ng harsh line since matuyo-tuyo na tong concealer natin. Tapos, switch na tayo sa sponge para maging smooth yung blending ng ating base. We will now set our base and I'm using this translucent powder from Dr. Sensitive. Sa paglalagay ng translucent powder, I suggest na i-press natin siya sa skin. Kasi itong way na to, nakakatulong siya na hindi mahulas yung base natin. It will last throughout the day. We are now going to use a fluffy brush para i-blend yung powder doon sa foundation. Take your time doing this process para smooth talaga yung base. For our nose contour, I'm using Eclipse by Easy & Co. Yung pinang-contour din natin sa mukha a while ago. If you do not have the same product, okay lang. Pwede kayong gumamit ng eyeshadow. Basta I suggest na nasa cool tone to na side. Then magsuswitch na ako ngayon sa clean brush para i-blend yung ating nose contour. Para magmukha siyang shadow-like. Once done, gamit tayo ng translucent powder. Ilagay natin dun sa paligid. Beauty blender or sponge na lang yung gamitin natin kasi I suggest na i-press niyo yung translucent powder. Makakatulong din kasi to na mag-brighten yung cheeks. For our bronzer, I'm going to use Fire by Easy & Co. I am applying our bronzer in circular motion para walang harsh line. Tapos, hahaluan ko to ng blush on and I'm using Flesh by Easy & Co. Using the same brush na ginamit natin sa bronzer, yun din yung gagamitin ko. Ipapataw natin tong blush on na to kung saan naglagay tayo ng bronzer. Ang inspiration ko naman dito is yung mga porcelain doll. Diba medyo may makeup din sila tapos yung way ng bronzer nila is pinkish or peachy. Kaya yun yung naisip kong gawin sa part na to. Para sa lower part ng mata, I'm going to use Scarobe by Easy & Co. ulit. Ilalagay natin to sa outer part ng ating waterline. Tapos palabas siya. Gagawa tayo ng straight line simula dun sa gitna, palabas. Tapos same thing din dun sa kabilang mata. Para tayong gumagawa ng double wing eyeliner. Double checking! Then, I'm going to use clay again by Easy & Co. Ito yung gagamitin nating pang-aegusal. Okay, eye bags, it's your time to shine. Gagamitin natin to pang-outline sa lower part ng under eye. Dahan-dahan lang yung paglalagay natin para malinis pa ding tignan. Para sa unang glitter na ilalagay natin, I'm going to use Moonlight by Easy & Co. Ang gagamitin nating brush is yung maliit lang. Dahan-dahan lang din sa pag-apply. Make sure na hindi lalagpas doon sa line na ginawa natin. Mag-add pa tayo ng glitters and I'm going to use Supernova by Easy & Co. Ipapatong ko lang siya sa Moonlight. Excuse sa part na to guys kasi nag-iiba na naman yung ilaw. Maglalagay din tayo sa ating tear duct.
Tapos maglalagay din tayo dun sa pagitan ng ating lower and upper wing. Magpo-proceed naman tayo ngayon sa highlighter and I'm using Blonde by Easy & Co. Unahin ko nang maglagay dito sa tip ng ilong. Medyo OA yung pag-apply ko dito. As in, umiilaw talaga. After ng tip ng ilong, doon naman ako sa upper part maglalagay. Tapos ganun din, medyo OA din. Yung halos umiilaw na din. Mag-highlight din tayo sa brow bone. Makakatulong to na ma-complement yung eye makeup natin, plus mas magmumukhang malinis yung eyebrow natin. Para sa ating blush on, I'm going to use Puff, Fringe, and Flesh by Easy & Co. Sa unang part, I'm going to use Fringe, and nakafocus to sa pinaka-apple ng cheeks. Blend lang natin to in a circular motion para walang harsh line. And guys, kung halimbawang isa or dalawa lang yung blush on nyo, it's fine. Sundan nyo na lang yung process na ginawa ko. Like yung first step, nakafocus mainly yung pinaka-pigment ng blush on sa apple ng cheeks. And I'm going to use Puff doon sa upper part ng cheeks. Same process kapag isang blush on lang yung gagamitin. And I'm going to use a clean brush para i-blend yung ating blush on, para walang harsh line. Bago ko ilagay yung huling blush on, naglagay muna ako ng highlighter and I'm using Blonde by Easy & Co. Tapos ipapatong ko yung huling blush on na gagamitin natin doon sa highlighter part. And yung placing din niya is mostly nasa edge ng mukha. This part is optional nga pala. Pwede nyo na ding skip. Maglagay na rin tayo sa chin. Maglagay na rin tayo sa ilong and I'm using the pink one in the shade Puff by Easy & Co. Pagtapos na tayo sa detailing part ng ating makeup, we are now going to spray and I'm using Melon Mist by Squad Cosmetics. I'm going to use this one naman para sa ating eyelashes. And guys, medyo nakulangan lang ako ng konti. Nagdagdag pa ako ng another eyelashes. And yung nilagay ko is yung kalimitang ginagamit ko for natural look. Ipapatong ko siya dun sa unang eyelash na nilagay natin. Para medyo wispy siya. Pag nalagay na, ipe-press ko yung mga eyelashes para mag-blend sila. Para mawala yung gap. Para sa ating lower lash, guys, this is optional. Ako kasi kaya ko siyang i-curl. Kung kaya nyo, go lang. Pero ingat, prone kasi ito na makaipit ng balat. Magpo-proceed na tayo ngayon sa mascara and I'm using Mega Length by Wet n Wild. At after ko maglagay, habang medyo basa pa yung mascara, pinepress ko yung natural lashes ko doon sa false eyelashes para mag-blend sila. And then, sa lower part naman, unti-unti kong binibuild to kasi pag binigla ko na madami yung lagay, nagcha-chunky yung products. Para sa ating waterline, I'm using this nude eyeliner from Wet n Wild. We are now going to proceed to our lips and I'm using Clay by Easy & Co. Ilalagay natin to sa most outer part ng ating lips para i-contour yung paligid.
I'm using this lip combo from Maybelline in the shade Sugar Chic and Clay Crush. Lalagay ko yung Sugar Chic or lighter lipstick doon sa outer part ng lips. Parang siya yung gagawin kong highlighter. Once done, ipapatong ko naman sa inner part ng lips yung Clay Crush. Ayan, nakikita nyo ba guys? Nag-i-stand out yung nilagay nating contour, light lipstick, at tong Clay Crush sa kanya-kanya nilang kulay. Ang sunod naman is this red liquid lipstick from Says Lady. Ilalagay natin siya sa most inner part ng ating lips. Right after this one, nag-highlight ako ng mukha and I'm using MAC in the shade NC25. Yung way ng pag-highlight ko is nakafocus ako mainly doon sa center ng mukha. This will also gives you a natural spotlight effect. Once again guys, yung pag-apply ko nito is pinepress ko yung product doon sa skin. And I think we are all set para sa ating setting spray. And I am using Lock It In by Squad Cosmetics. Ayan, double check na natin. I'm so happy sa naging outcome. Huwag kakalimutan, picture! There you have it guys. Don't forget to subscribe for more videos and updates. Thanks for watching!